At the third. <laughs> <laughs> Ganda magu po, magu po tayo lahat. Secretary Pangito Ochoa, Secretary Ging Deles, Secretary Voltaire Gasmin, other members of the Cabinet present, Excellencies of the Diplomatic Corps, Mr. Arsenio Humiding, Ms. Marcelina Bahatan, the CBA-CPLA delegates, General Eduardo Oban, Chief of Staff, Police Director General Bocalso, Congressman Teddy Bagilat, who I thought was participating in today's cultural presentation. <laughs> Governors, mayors, and other officials of the Cordilleras, fellow workers in government, honored guests, mga minamahal ko po kababayan, magandang magandang umaga po sa inyo. Sa po ito, bahagbang tayo tungo sa katuparan ng isa sa mga pangunahing mitin ng aking pong ina, ang makamit ang pambansang kapayapaan at pagkakaisa. Mula sa pagiging ilaw ng aming tahanan hanggang sa kanyang panunukulan bilang Pangulo ng Bansa, mula sa pagiging isang simpleng sibilyan hanggang sa kanyang huling hantungan, tanga ng aking ina ang liwanag na kapayapaan na siyang na siyang ipinamana sa sabay ng Pilipino. Isa na sa marahil sa makongkretong hakbang na naganap sa kanyang panunukulan ay ang paglalagda sa Mount Data Peace Accord noong September, sa libo sa walumput anim. Pitong buwan lang matapos ang EDSA Revolution. Malamang alam ito ng mga taga-Cordillera. Ito po ang kasundoang nagtapos sa hidwaan at karasan sa pagitan ng gobyerno at ng Cordillera People's Liberation Army o CPLA na nagsimala pa noong panahon ng Rehimeng Marcos. Ngayon, tayo naman po ang tinawag ng mga Pilipinong manilbihan sa pamalan at ito nga po ang ipinanata ko sa sambayanan mayigit isang taon na ang nakaraan. Na ko ang nasimulan ng aking mga magulang at ang patuloy na pagningas ng ilaw ng kapayapaang alay nila sa bayan. Sa araw na ito, natin ang paglalagda ng isang mapayapang kasunduan sa pagitan ng gobyerno at ng Cordillera Budong Administration at CPLA. Ito na po ang huling hakbang na magtutuldok sa wakas sa umigit kumulang 25 taong peace process sa pagitan ng dalawang partido. Lubos po tayong nagpapasalamat kay Presidential Advisor on the Peace Process, Ging Deles, kay CPLA Chairman Arsenio Humiding, at kay Cordillera Budong Administration President Marcelina Bahatan, at sa kanilang mga institusyon. Naisip po siguro nila, hayaan pa ba natin magpatuloy o walang katapos ang pag-uusap na kadalasan wala namang pinatutunguhan. Bakit hindi na natin ito upuan at pag-usapan ng masinsinan at magkasundo sa isang pinal maliwanag at mapayapang kasunduan. Ito na nga po ang nangyari. Hindi lamang reforma, kundi pagtitiwala sa kanilang inilatag sa lamesa. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng partidong nagkaisa at tumulong upang maipatupad ito. Sa masinsinang mga pag-uusap at pakikipag-ugnayan, naglatag po tayo ng malinaw, konkreto at kalkuladong kasunduan. Kasama po sa napagkasunduan provision ay ang pagsasagawa ng isang dokumentasyon maglalaman ng kasaysayan at legasyang iniwan ng CBA-CPLA. Ang CBA-CPLA po mismo ang maghahanda sa disenyo at laman nito. Samantalang ang gobyerno naman ang susuporta sa pagpupondo mula sa paglilimbag hanggang sa paglaunch at sa iba pang aktibidad ng kaakibat nito. Sa parang ito, tuluyan na po nating maisasara ang kabanatang ito ng ating kasaysayan samantalang maibubukas naman sa pagbabalik tanaw ng mga susunod na salinlahi. Ngayong kaanib na rin ng gobyerno ang mga kasapi ng CPLA, hindi naman natin sila maaaring iiwan sa ere. Bubuksan po natin ang tarangkahan ng ating sandatahan lakas para sa kanila. Maaari rin po natin silang italaga sa Department of Environment and Natural Resources bilang mga forest guards. At mayroon din po tayong mga skills training, job placement at ipapang income generating activities para sa kanila. Pagdating naman po sa pagtatalaga sa kanilang mga armas at mga miyembro, nagkasundo na rin po ang gobyerno at ang CBA CPLA sa pagunti-unti ngunit mas siguradong disposisyon na tinatayang na tinatayang matatapos walong buwan mula ngayon. Samantala, ang pag naman sa kanilang mga membro sa Armed Forces of the Philippines ay padadaanin natin sa kalifikasyon at pagsusuri at panuntunan ng ating pong sandatahalakas. Para naman sa mga proyektong pangkabuhayan, ang mga tagapagtaguyod na mga ito ay bibigyan natin ng technical assistance at training sa pagninegosyo. Ito po ang aalalay sa kanilang sa pagpapatupad ng kanilang mga proyekto. Papatibayin din po natin ang mga komunidad kung saan dating namamalagi ang mga CBA, CPLA. Napagkasundoan po ng magkabilang panig na magsagawa ng mga community development projects sa 57 lugar mga barangay at sityo kung saan nakapagbuo ng puwersa at nanirahan ang mga pamilya ng CBA, CPLA. Anong klase mga proyekto ba ang mga ito? Basta po mas makakapagdulot ng kapayapaan sa kanilang komunidad at pata sa magiging pamamahagi sa bawat isa, pabor po tayo dyan. Maaari rin po natin ipatupad ang mga proyekto ng pang-infrastruktura para sa mga pamayanan para sa kanilang mga pangunahing pangangailangan at mga proyektong mapagkakakitaan para sa buong pamayanan. Lahat po ng mga proyekto ito sa sa ilalim sa ating payapa at masaganang pamayanan o pamana framework of community development. Livelihood, employment, and sub-regional development. Malaki po talaga ang potensyal ng CBACP lay upang maging isang malakas at legal na puwersang makakatulong sa pagpapaangat ng ekonomiya ng kanilang rehiyon. Ito po ang napagkasunduan nating maabot, maabot sa susunod na dalawang taon. At buo po ang suporta ng gobyerno sa CBA, CPLA upang mapabilis ang kanilang akreditasyon bilang isang ganap ng legal na organisasyon. Hindi rin po natin hayang makulong lamang sa kapirasong papel ang nilagdaang kasunduan. Kasama po sa pirmang ito ang panatang maisakatuparan ang lahat na napagsang-ayunan. Kaya naman po, ang gobyerno sa pamamagitan ng isang joint committee ay magsasagawa ng regular monitoring at evaluation sa pagsulong ng memorandum of agreement na ito, lalo na sa mga proyektong pangkaunlangan. Upang masiguro, masigurong namang tapat at bukas ang sistema, magkakaroon ng independent monitoring ang mga civil society organizations. Kada apatabuan, ipapag-post din natin sa kanilang mga websites at community billboards ang mahalagang impormasyon tungkol sa kanilang mga proyekto paglalabas nila ng pondo at maging ang kanilang mga naabot at napagtagumpayan. Maganda pong ipunto na na ng buhubuti ang takbo ng ekonomiya ng Cordillera Administrative Region. Kaya naman, sa Closer Agreement na ito, Kasama na ang napagplanuhang development package, inaasahan nating mas lalo pang yayabong ang ekonomiya ng rehiyon at matutulungang may ang ibanitong nitong mga probinsyang nangangailangan ng tulong. Sa mabisang pagpapatupad din, po ng mga basic services projects, hindi po malayong magkapakausad na tayo sa pag abot ng ating Millennium Development Goals bago mag-2015. Matagal ko na pong panawagan sa mga Pilipino, maging bahagi ng solusyon, imbis makialam lang. Nagbubukas po ng bagong pinto ang kasundong ito. Ngayon, mabibigyan na natin ng malinaw na proposisyon ang CPLA upang makibahagi sa pagbabago at sa pagsusulong sa ekonomiya ng bansa. Bubukas na ang pinto upang maging isang ganap ng organisasyon ang CPLA at tunay na kabahagi ng lipunan. Sa tuluyang pakikisa ng CPLA at ng CBA sa ating gobyerno, para bang sinasabi nilang handa na kaming sumama sa pagbagtas sa daang matwid at mapayapa. At ang walang pag-aalinlangan namin, sagot, halikayo. Tuloyan na natin magkapit kamay, tayo kasama, ang sambay ng Pilipino, tungo sa isang mas maunlad na kinabukasan. Ito po ang Pilipinas sa pinangarap ng aking ina, kasambay ng Pilipino. At ngayon ay patuloy nating ipinaglalaban. Isang lipunan kung saan ang kapayapan at kaiyusan ay hindi nadadaan sa pagtutok ng baril at armas. Isang lipunan kung saan ang kapanatagan Kapanatagan at kaginawaan sa buhay ay hindi lamang para sa mayayaman at may pangalan. Isang lipunan kung saan may boses ang bawat Juan de la Cruz at hindi lamang ang mga nakaupo sa pamala. Sa pagunlad ng ating bayan, talagang wala na pong may iwan. Binigay ninyo ang inyong pagtitiwala sa akin at personal kong ipinapaabot sa inyo ngayon ang buong pagtitiwala ko sa bawat isa sa inyo. Hakbang bawat hakbang, nararating na natin ang ating makamitian bilang isang nagkakaisang bansa. Sa ilalim na liwanag na mabuting pamamahala, patuloy po tayong magsasama-sama tungo sa katuparan ng ating mga pinangarap. Bago po ako magtapos, siguro ho pag inaalala natin Cordillera, hindi ko po maiwas isipin ng aking ama na siyang una nagdala sa akin sa Baguio. Alam mo, tanda, tanda ko po nung kumakain kami isang gabi sa Session Road, ginaw na ginaw po ko, siguro bandang Pasko to. Sabi ko po sa tatay ko, dahil ako po yung musmus na bata noong mga panahon na yun, Dad, baka pwede mong pahinaan yung aircon. Ang sagot niya sa akin, tumingin ka nga doon sa pintuan. At doon po sa taas ng pintuan, ay eh, bukas sa bukas po yung, yung kanilang salamin. Wala hong salamin. Yung pala ang aircon dito sa Baguio. At nung bata nga ho ko, nagawing nagpuntahan na, na, namin yung crystal caves. No, caves po, plural. Tatlo po doon ang tinahak namin. At talagang nagkasubukan ako sino makata, maka, baka punta sa akit babang ginawang crystal cave. At hangang-hanga ako talaga sa dami ng crystals, yung tinatawag na stalagtites, stalagmites. Masakit po. Noong nabalik po tayong bagyo, siguro mga dalawang taon na nakalipas, nung ako po inahamon, bumalik sa crystal cave. Wala na po si stalagtite, wala na po si stalagmite, at yung crystal pong itinuro sa akin, kailangan yung dikitan yung pader. Siguro mga 2 inches ang layo para makita yung crystal. Masakit to na talaga tinitigan ko. Hindi ko naman po alam kung si Rana, mata ko talaga. Ang nakita ko po buhangin. Wala po yung kristal. Sabi ko mukhang parating pa lang yung kristal. Hindi eh, ko na po aabutin bagong pag naging kristal si buhangin. Bakit ko po nabanggit yan? Yung Cordillera po, talaga marami tayong oportunidad pagkakataon. Kaya namin kayong tulungan. Dadamayan namin kayo sa bawat takbang Pero sa dulo po noon, no, Kaya naman po talaga ang aasahan natin para may mangyari po sa Cordilleras. Tulad ko po, nabigyan ng pagkakataon maging bahagi ng pagbabago ng Pilipinas. Kayo ho, bibigyan namin na lahat ng pagkakataon para talagang baguhin ang nakaugalingan ng kahirapan sa Cordilleras at ipakita kung ano talaga ang biyaya ng katahimikan at kapayapaan. Magtutulungan po tayo ng gusto. Talagang unique pong pagkakataon to. Ako po hindi na nga ho tatakbo. Kaya yung disisyon ko, eh, hindi ko galing sa politika. Ang disisyon po, nang gagaling lang purely sa ban sa ban mali. Malagay ko nga ako, 25 years na, isang henerasyon na dumaan. Sabi ng nanay ko noong araw, talaga napakadali na ako kausap ninyo noong panahon na yun. ngayon ho, inadama kong talaga kung gano'ng kayo kadali kausap, siguro naman po talaga mapapabilis natin ang pagbabago sa susunod na dalawang taon. Maganda araw po. Maraming salamat sa inyo.